Mari mga ramen. Baka kay Tiwi. Sarbat ang wide TV. Yung tiga tabago, nauran nagkulit na. May ba kuya? Ano? Hindi ko nga ito. Natungkuha ito, lo. Rose, magilo ka? Baru gue jadi deneng.
Magilagin ko sa ito.
Kaya alam naman niya lang, pero pag legal, malalaman niyo rin na sumutal. Gusto niyo makaten, sige lang, kaya
Ay, dilig ka ano? Wala kayo. Mga sila.
Number one. Stop.
Ikaw ang hype. Gapo.
Mauwi na. Pagpapayat kami, may bangan.
Yung mga hindi natukawan din, Ben. Natukawan ko sa ito. Pati dahil kong bagat tigilin. Sabi, makinig lang ito. Sukunin niyo. Ben. Yan, di kaya mo, pero bago pa na anong gusto. Sige, balik-balik dyan. Sige, bata ko na. Kaya mo. Bata? Hindi. Oh, nakumuli ka na. Sige, taong, Ben. Nagkulit. Hilig na ako.
Pepe Boy. Gusto niyo yung wifi? Ha?
ikaw, parta ko. Ako, nagtanong na ako. Siyempre, ako na cellphone ko. Ikaw magsakuli. Ako naman cellphone ko. Abitay ko mo cellphone mo tanga. Ikaw kahit po ako. Bupo ka. Sige, parta ka. Ano gusto mo? Tampo, kita nga.
Oh, Simon Buyong na anayo para kanayak na ay. Pwede mahal lang mo sa usaga, pwede hindi pa mo sa mambuhay.
Hindi masaya, kung kumasay ka.
Yun eh. Kaya tita lang mo kuminsan. Di ba lang pa din?
Ano, inapudan na.
Kung ka ba? Kilos na sa wala. Ha? Oh, maganda po yun! Tawi lang mo ba? Hindi kailangan mo dito. Mataway. Oy! Hey! Oy! Ay, sumatakbang na kape. Takbang ano? Ang leo para kilo. Laki. Minit mo? Pinanggi. Eh, nagkali ka daw sa banggi. Itara ka sa rinjing. Ito bang kawal? Itara na sa rinjing. Ha? Ay, ikaw nagtaram. Hindi ka ba sa'yo? Kulit ikaw? Iyo. Sige ba kayo tulad ako puno sa iyo mo wala. Kung kahaligin mo lang. Usasan tayo ng ilaw. Wala ko. Yan mo pinagpinagpinag. Ikaw ba? Ang lahat. Kata, kung nagpanggil mo ba sumali? Isipin mo lang. Ikaw ba?
Kaway mo ba? Jamming mo. Napulong ko tapos, inaagit sa ating para orang ito. Naragi sa Mourinho kaya so black. May kinyarin yan. Ibon na niya.
Di ba, Tito Mari? Punta ng Talamon. Jarang po.
Profit, ano yan? Dapat din na sanak. Tumilo daw. Galit. Ha? Ay, kaya mulaw. Tingnan mo mga mayalit sa laging Wag hilaw, wag ano, wag pulutan hilaw, pulutan. Bagong, wala na bagong.
lang. Ay, sa compressor. Dito. Legal, sige mo. Wala, alam na daw.
Dahil pa lamang. May mapwede. Pahingan. Dapat yung magkapili ka magpulang. Pwede na sana? Ikaw? May nagpapasinsin. Paano ka ng bayad? 250. Yes, ano pinagkamahal na bulangan? Oo. Pulanggi. Uta. Pinto. Kasi ay Domingo. Yan. Buhay niya matang salida. Tapos nag-open jet. Punta saro. Sabi ko sila sa lang punta. No. Lagi pa bagay ni. Teka na naman nagbalas. Huwag ilipan mo naman o. Hingga. Ang tao na ito. Duman-umahin ito na kapurawan. Kaya kamo, hindi ka mo magpagaba. Ang reliyon na. Dahil magkalipada na reliyon. Mga jawaan. RKC. Namir Ligera. Anak. Nagparang nagaman. Anong kayaman? Mga kawan niya. Ito na rin. Mga atibigan. Kaya nga niyo, hain. Yung pigubatan sa Amerika, nagito, sabi itinarapay pala duman. Kakulapin lang ka. Oh, Mara sa Pilipinas. Sa ito mga pirata, sa ang ibang nasyon. Mauna mo ka ng politiko, kailangan mo, kaya ka na. Kailangan mo na din ang malita. Bulon? Oo, may marita, pero Pag naging presidente, tuwas ka. Wala na nga, kumapit yung presidente. Kaya nga rin, makadali ng mga pagkani Duterte. dahil mga Wala ka dyan. Ay lang makikinarya. basta pinasalidaan ang isip sa masinaan dahil ang mga karami. Dapat ang mag-presidente salidaan para hindi pinag-presidente si Magastaw. Yes, ito. Ano naman? Pag yung ginagawa, then ang dapat manuman ng Wala ka nung magkakaya ng mga Siguro, hindi pa lansar lansar dito mga Kuya, 25. kaya yung magpisaran na lansar ng mga lansar. 28. So, isa po ang maganda ito, mabayi. Dahil sa pagmirete, May? oh, sa mga presidente, Kapit ka na yan. Mga consent. dahil pamantara mo, presidente yan. Ako sa mga demanda kay Duterte nga, may nakso. Mga na, si Bubog ma. Ibintalit ka ba nga, Ang 1 per na po. Iyo, 1 per 45, iman 1%, taksaro.
tuloy ito. Hindi kasi ano, yari. Ang kandidato pa ngayon. Maray-ray lamang anta. Ay, mayroon akong magabat. Pero ang mga gobyerno ang senador na dapat na lamang. Paraliwan. Nakakubulong sa Maray-ray. Saan Grabe darami na ito. Kasi kailangan ng mga ibigan. Kasi ito mga pangarap. Ikat na. sa tulong malaban na ini. Dawa ay ka na magkunya. Kanahon na naman. Ha? Danahon na. Alin? Kunyan alis bursi. Nata 5 butante. Makakaupidua ang tulo pagbabang ang kidua. Nung makakaupitulo Hindi magana. iinig alis. Eh? Alis. Okay? Alin? Yari? Grabe makinares pamilya. Ang bilo bang asinda. Masarang bilo na asinda. Oh. Ang ka mapadaba ka. At sa kang panahon na naging siya ang presidente, siya ang milyon, nakapabog sa kaanday. Siyempre ang isip, ang tao, maisip. Ay, pag-aagad ang siguro Oh, dali na. Mapit na. Upuan na niyo. Oh, mapitan. Ba mo na. Bundong. Oh! Pag madali, pag madali. Ikaw kayo maligampundan. Ha? Ikaw kayo maligampundan. 155. Ha? Ang pabakal mo kasi ka ba nga? 150 na kayo mali. O, sige. Kuya, 170 sa tao. Pero, mama, dito yung mali. Tao mo di magkala pag uli. Ang buwan ko, training mo man. Nasa 200 ang kilo. Ang barakalan, ano? Ulam pa. O ka naman yung... Iba ka bilang kuya. Mga lo, makalang si ato ang mo.
kung patingin na. Wala in arlangan yung Ay, di ko pala nadaralin. ano rin? Ay, tuyang ko. Sorry, baso. Diyan ako nakabagaril. Ano ba? Hindi nyo nagsibi. Bakal naman din. Wala naman ni Darren. Pero baka huyan dyan ka ano. At yung dahil mo ko daw. Pwede rin mo magkakalo. Pagkidabi na. Kilo. Dahil manigit si Darren. Nagturos sinampok. Abot ko na si Babalaw. Kuya, sir, ang pagkakay si Babalaw. Ay, Bulaw. Hindi nga kasi si Darren ko na siya. Wala ka rin ka nagpungguha niya ka. Dali. Pero yan, hindi Bulaw. Wala ka na. Ano mang kanta? Ibulaw nga na eh. Yan, kapira niyo. Tama Yung problem guys, dali sa pag-inatak ka. Kaya mag-inom sa kami. Sigukilo sa Samaritabe. Isa sigukilo sa Samaritabe parang ilog din na kilo. Sarong kilo sa
Ito ba yan? Ang 20. Jer, mana? Kita si Jer. Bro, pugi. 180. Sa turingan, 150. Ano gula? Turingan sinamit mo. Kilos. 5 kilos sa 150, 750. Kilos sa 150. Sira. Nga rin ang sira. Ang pandal po. Palipalit. Ang sira sa mga sindro. Marami po. Mahalas sa pagkabayan. Mahalin ka na. Sabi naman sila yung kaya. Tulog ko na. Tulog na malula. Hindi yan mo kung trabaho na.
Ay, daw.
Yan, complex na naman na yan. Complex na yan. Dobre, sira. Ha? Correct. Ay, nagsiligyo. Baligyan na po. Ginuhan. Correct ba? Wala, hindi pa ano. Yan, ano po din. Magpapisar kayo pag dumaan. Boy, dahil boy. Ako na matisip. Dali, dali, dali. Correct. Ito, tingnan. Upay niyo ba? Teka na, tingin ko na. Napatabaw na ako ka. Napataw na ako talaga. Siraan na. Uy, ano? Hindi mo na iba. Sarong kilo ng gagpadiyo. Good yun ang sobra. Hindi, sulugmal ko pa. Pananggad kayo. Kami may init na natin natin. Ito mo lagi ini yung busiko. Ayun. Puro yan. Ha? Oo. Pwede. Busi ah. Natin ito. Dahil Ito inilap na ang banyero dyan may tubo. tulong harong. Oh, hello. Ay, nainitang ka. Ano ito? Lalo ka pa ng... Pero pala, Kaya padala sa imo. Alam mo kay Jane, alam mo niya anak. Sige niya. Wow, nagulan ko. Oo, ganun bro. Kilo suray. 1 ang kilo. Suray. Uray. Suray. Suray gan. Ano kilo niya? Pwede na sir, piso. Ano? Yung gumawa sa ka? Anong pito may kabaha pa din oh. Uy, hindi ka ato. 160 ang puno ng kang bubog. Bago na tubig. Bako ka na pa rin.
Media. Di ba ko ano? Ayan ko. Open ka na, boy. JPM media. Ulit, ulit. JPM media sa... Pwede na ba ang sistikan? Ano? Muna lang. Sisin daw yan? Ano? Sisin na tayo? Ano? Sisin ka? Buraw. 70 boy, JPM media. Kami lang, boy. Sabi na ulit. Ilang buraw mo? Dito. Labas pa. Ano yun? Labas pa na. Hindi masyado yung iba. Oo. Hindi pa na bayadan, makilupat na na. Musa na sa trip of gadaan. Pakalo mo din. Oh, 3-4. Kasi ganun ba ang asino? Dura nga nag-at. Ganun naman daw. Hindi, ano lang. Hindi nga rin kung sige, parang bagito mo. Bagito mo. Ito yung medyo sa 70. Yeah, ang duman sa ano, parang makurit. At arang pa man ay naabot. Kumbura 160 pili, ito pati 160. Parang kilong bura 160. Ito, nubit ka mo. Parang kilo kayo na yun. Pero dito medyo nga sa 70. Dito medyo sa 70 tapos 20. 520 plus 160. 160. 600. Ano, 85. Diyan na rin si Buwan. Saan di pa rin 20? Sibuhan mo sa Emit Smile, ano pa rin? Buwan pa? Hindi, matalaman. Matalaman, kinuwanan ka. Oo. Baka naman siya. Isa lang si Marigiring Kate, si Bobo, 6 kilo. Okay nga. Tira. 85, yung 15 digyo. Pagdali yung 5 gram, may 20 pa rin. Yung sobrang sako ba ito? Pero takmahan na po, kangkor, ano, tanong. Abo. Abo. Abo yung kay Jamar. Nakuha si Bubog mo. Yeah. Doon no. Ano ba? Kamusta ka ma? Saan? Panilista? Hindi mo rin malilista ka. Nga pa ala bullpen. Ay, nabuhay. Iso. Hindi. Weekend farmas, di madali o. Ito sa magwado ang bulpin ko. Sabi ka dara. Ara po nga madaan sira. Dara. Para mapagigyan niya na kami. Iya sabi.
Kaya maglibot sa tangkuan. Hindi, Bukas mo pala na rin siya, magyunong pa, alas 4 sa buwan, ha? Baba naman, nakawan ko sila. Jaklas naman. Dahil, Baba naman. Ito arte niyo. Kailangan ang kupado. Lungkong. Sampa na saan. Ding, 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 ding. Buraw ka ito. 3 kilo, 160 kuan. Kuray, 7 kilo, 1 kilo. Kuan. Pero sa turay, 70. perang kilo. 7 medya. Tayo. 70. Kaya gabot. Sir, hindi ba? Dahil naman, binakal na. Okay. Dahil pag kumuha pa sa taligi sa anong taligi? Dahil pag wala ka maurawan sa puno na saro-saro. Dahil naman. Bumubulong-bong. Walit ang kilo. Mapagarawan.
pinagkabayo. Buyo. Ryan. Yan ang maraming bulga na itong dikibul. Sige, parang pakaan. Oo. Bagong pati na yung buwan. Dyan sa likuan na dyan. Doon pa. Ito baga may puno nito.
yun. Parang napawagang taon. Kulang sugli. Ano naman dyan, Mike? Ang bagay ko yung ikali. Ang graw. Buwa ka na magdadako nila. Papasali ka pa. Yung sa kay ma'am, ilulam niya ang dyan. Mapasali para pasali sa iyo, nakulong ka ng kwarta. Kwartahon ka. Bakuha ka kay Bulao. Putol si Bulao.
Wala na na kwarta mami, hindi na iyan. Bumaw ka na? Wala ka lang pamawan mo ka mahili na. Yun no. Wala pa pala. Iya ba? Hindi mapataw rin. Paparano na magalang kwarta. Bulaw! Madaw! Ay, bulaw. Ako rin tayo kay Bulaw. Panuhan mo. Ay, Bulaw. Maahagad pa. Sige na ng karaman. Sige pa kaya? Ano ang sa kwarta? Bulaw! Putong ko si Bulaw. Pakauta kay Bulaw. Ang batos mo yan, sarang. Di ba magsanggat ka ba nga? Bakal mo naman. Ha? Marami kang hamag, may kilagatan ka kung kahit. Ano naman pamalihoto, sige? Mabot ako, matangla yun. Ano mas bigay sa ro? Mo ito, no? Ang padaba. Ading, alas di ka na! Ading, jeng, jeng. Ano man ang riluhan? Ano mas bigay mong karo? Kapag ulit ka? Alam, ulit. Sige, Jesus, tawinalat ko ano. Hilo, kadang hilo ka ano. Diyan hilo. Ay, kulo sarap sa kuray, sarap sa ano.
Marina! Sa'yo ko isang pinasa, si Bubog. Ha? Si Bubog. Tubog na ano? Ano Sino ako sa iyo? Yun na lang, Hindi, mahal niya ako mahal sa may South na galas. Duran. Easy. Nalagas na. Tural. Tama yun. Puro lang mga simbangan. Zero ako gumawa. Kahit kung may tamparapakan. At yung simbangan nito. Sino lang ako ito? Nalilakas na nga yung lakas. May kasiraan yung para alam mo kung so. Ano ba, sino ba ang supit ka kagigit? Yung ating karkulaw. Baglang silaw. Pagkulang. Pagkulang. Ibig sabihin sala. Oo, kukulan. Nadadaraw na nila. Taladanan yung mayaan. Babagay ako doon sa. Ano ba sa may pating kadot ko rin kung ha? Ako na napasara ng sinuwa. Kaya kung mapakali ako, siya. Sino kasi gusto siya mo? Kaya ako sa kanya ko niya. Wala yung sisita. Kaya nagpiluhan. Bayi? Baka lalaki. Ako yung mga yung gusto niya sa ikan. Ano yung film ako? Hindi ko yung sirami nito. Hindi siya ma-out ka na. Pinarali ko po na. Kulang yung simbahan. Nagdilibot na sa man. Ang ang daradaan nila. Maring naman yung tama. Magdala mo na ako. Pag-ula mo ngayon. Ang sarong pili eh. Ito lang. Bukan pa kaya makukulang. Kasi hindi
Mamaya doon ang tama. Karambak diba sa banso? Hindi ako pwede ikaw. Dahil naaram ko nga ito bunto. Meron yun na naman ito. Ala, ano mo sa kulkado para di kaduwang dinanaw mo. Wala, wala. Sa mga alis. Matay ba ako dito? Ay, doon na lang kayo. Win ka ba ate? Kailangan ng kilo. Win ka ba? Hindi, yan. Sa live ko muli ka.
Hali dito sa ibang lugar, wala digdi. Araw man talaga, wala min doon. Art, may pala, Art, sabi. Kung gusto mo i-upgrade, pero ang ano nga mga relo yun na. So, mga hardware ba kaya? Hindi ka na nakakagawa. Makakuha ka sa mga sa Manila pa naman. Hindi din natin mga luma na baga. Lumang makakuha. Paano ka dito? Balon mo, pagkasalanan mo ano. Balon lalo dito. PowerPoint. Tapos mo yan na sa mga bago mo niya na, no? Mga bago mo niya na. Then, pagka ganun baka pa. Mataan ka naman, nagagamit ka ng internet. Nagagamit ka ng internet. Hindi ka download sa mga data habang nakakabit ka sa internet. Kung paano mga software na araw kaya, so one half ang gagamit niya nasa internet. So one half naka-install sa computer. So pag pinadalagan mo siya, hindi ang tao. Karoon kang kawat na Roblox. Yung nakaba Roblox na ito. Ang install man sana naka-install sa computer. Pero pag kinawat mo, stigan mo akan na data hali sa computer. Kaya habang sige mong halaw, labas yun. Kaya parang yun, nagiging tayo nagala. Sabi yung naman sa ano, ang Facebook pala. So, bakit yun mo magkakagawa? So, na ito lang yung Facebook. Pag sige mo ang scroll up sa sige ang karagagan sa mga mo kaya. Scroll up ka. Then, nag-zero. Sabi nga, lagi na. Sabi nga, ay, di automatic na yan. Then, pero, naghahanap ang computer si malagang sa data niya, memory, ang original pala sige kagangan, RAM. Pero pag paano ang RAM, mahanap ang doon sa storage. Automatic na sigahanapan mo ang tubig. Pag inadalan mo mula ang software, duman mo naman, halo ka yung software. Komplikado naman. Ang lawas ng tao, ginilingin kung paano ko ito na para. Pwedeng 5 taong yun. So, ginagalan mo talaga ang paano nagagana ang unik. Kasi kaya kang sabi sa tao na magkala lang. Yan na lang na nag-invento kang kahit gusto ba akong bisa. Hindi niya man natin paano ito nangyari. Theory of relativity baga, 2 equals B equals M squared. Kasi sa kanya ba tayo ganito lang ganito siya. Nangyari ito. Hindi na magpili ko lang ano. Oppenheimer. Yan kaging tamo kasi lang. Di man lang din ko ito ba. Dahil ito formula na ito, Albert Einstein. Kaya na siya. Di ba niya sa pinibo. Tapos nakaulo ko sa pambog na bagay yung experto dahil dapat nyo sa bansa na dapat niya dapat sumuko sa kagustuhan niya yung example na buong and the araw, di ko pala naman na spy naman na rasya na scientist man, sarap man siya sa mga labon sa informasyon na naaraan nangyari dito sinukyan niya naka-invention ko sa rasya na sabihin nila kaya naman pwede makapaghandog na sa iba ng bansa nila dito. Kaya rin ba sa duman sa nag-develop na ito? Nalilabot pa. Kaya duman mararaw yan. So duman yung tao. Duman yung tao. Pero, kung dati nangyari, bigyan ay bigyan ng tawag. Kaya ang bulang man, siguro. Nagpapasabog ng nasubig. Yun. Kaya mag-isa na tayo. Yun.
Kaya may mga copy ako sa makaintindihan mo bata. Hindi yun, eto ka nag-skill ako. Ako na ako, skill ako magpakaray ka nandun sa mag-ilo. Alam mo kung pala ka, ako pala ka na kaya, may engineer ba na sa electrical? May engineer mo niya sa PCB. Pagkaya na sila sa mag-programming, nagawang ka lang. Kaya pala yung pag-gula mo sa nasiyo, sa almagi mo kasama. Makabilo, may wapon pala. Nagulong ka pangarang. Hindi na pala networking na, iba man na networking man kung paano nag-connect sa application sa computer. May mga engineer mo siya. May mga engineer. Iwasan niya na bago na mag-tao. Hindi na lang ako. Ay ka na ma-basis pa masisip na isa na ang makasisip ay isa lang. Ay isa naman. Hindi ka mo sana gusto mo gamit bagasin pag mo makapasok pa sa'yo. Hindi mo kung yan ito yung narogan kaya na yung 500 na word. Hindi mo ka doon. Tapos na pag-tuition na tama yan, mga kuman niya, period. Ito ka ba kaya? Kaya dati, tama ka lang sa inyo. Ako naman, yung mga kalaban naman doon, bigla kong praise ko. Tahu-tahu sa tinampo. Yan mo dito yung hulugan pala sa price na lang, no? Bisa talaga talaga. Ano yan? Ang tao talaga ang tao talaga pag mag-abita ko, nagluwas. Ang grupuan. Pagtapos na, pag naaraman ng ano. Then, salamat. Doon sila ba kayo sa'yo? Ayun. Kaya din ito ano report. Ay, siguro po. 100. Nakakabala ko sa mga bado. Hindi ka daw parang mabilis mo. Hindi ka man din. Hindi ka man yung ang sarap mo. Nagilubot pa rin ka kung ano. Balikan pa ba? Balikan. Gagating pala. Mantay. Wala na din.
galit yan. Gusto mo galit eh. Hindi po, zero. 135 ba lang? Hey, sandali! Ah! Ay! Wala ka ito. Hindi, pangamal ba? Uy, ito ba kayo? Mahilo ka pa din, Tio. Ay, mahilo ka. Yung mga mga porsyento naman gumawa. Ang duwang bali. Di ba yung sabing nakakabalik-balik pa. Pero sa damali yung sira. Ano? Tatawa, dala.
send around ka? Ka? Send around. Eh, ano mo na isa? Ikaw, Brian, diba? Trabaho, Brian. Trabaho? Matrabaho ito. Ang tabi mo ito. Ano? Magnaraw. Ito ba yun, ya? Lima? Ay, biniyada na, Depa. Yun na. Ba na? Ano pula? Wala na. Wali ka, ano? Yung... Sige, kurang sige. Kaya ito, ito lang 50 gram. Ay, Son, sige mo son. Yan mo tapos dito. Sige lang, sige lang. Pinaso rin naman? Pinaso na boss, sabi. Hindi ba bata na ayok? Sabi mo, sila? Oo, Rick.
Mapagod sa lapid eh. Paano pag ito sa bigyan ano? Diba kung sino ko na to? May kabang ha? Hindi ka ba nga? Ano pa ba? Ano pang alam? Matinda ka siya? Ayan, nag-ano mga school supply. Dahil bakalong na, maraw. Dahil matanda. Tapos mga airpad na. Ito, alam ka pa, dyan ka mga estudyante ko, kaya tanong siya, kaya ako estudyante sa mga Ari siya? ang tao, dahil bumasa pa ng Here we go. mga salitan. Baka mo talaga yung Natutuwa sa bago, dahil pa nag-ganyan kayo. Ari siya? Yung community college. Ayun, dahil wala na ba? Buwas mo sa tao ko, dahil ang para pamasahin. Sa mga taga-taba kung ate nakapanas na si Unit Malilipo. Di po no, may mga nag-eskwila pa sa natin sa kanila. Inakawar na wala siya. Saan sila kung hindi natin natin? May ka pa sa taga-Santa Domingo ma. Siguro sa Legazpi dahil mang community college. Ano? Dahil ma. Kung sila pa, repeated lang mag-login eh. Talagang grabe ang requirement. Sabi niyo pa. Dahil mo yung plato. Hoy, isang gatos. Hoy. Tinabay. Hindi naman. Kaya ako kumakain ng pera eh. Hindi ko lang. Ayaw na pagkain dati pinapa. Ano mo, nagsente ko dito na. Ito nga, yun ayaw na. Binabayaran naman. Bakit mo yan kayo? Ako pagkakas
anak ko, ako ang iba. Pinabayaan mo, mga inulugan. Ayaw ko namin. Binabayaan, pinakakuha ko, hindi nagbabayad sa kanya. Nataguan pa. Hindi nagtatago. Ayaw pa namin. Ito ba pag gusto na anak ko pa? Sabi ko na sa iyo. Okay, ha? Kanili ba lang ito ba? Pag-tulog na ako. Basta mo maka-check ka dito. Kasama mo. Basta ko. Iyo. Gisen. Ano mo? Yung mga. Ano mo nag-chat? Ano naman? Mundo. Yeah, ay narinig niya. Unit check 13,000. Nakakabang-abang mo. Mahal ka pamahalan malaki. Bakit yan kayo sa iyo? Sarap ang bigyan na yun. Pwede sarap na kasama. Kuha ka na. Kailangan mo yung pabayaan. Dahil mamawot, dahil mo tiga-asahan. Tingko ko, at ang laman ko ray, ang yaw.
Ibinta ka mga... Nine. Pulong po daw. Matarap ka naman yan. Babakan natin yung chalet. Hindi naman naman dahil chalet. Kailan siya, pre? Tigbabakal. Ay, wasan po tayo naman yan. Kasubande, ako kasari, kasubande yan. Ang kalsarong bangge. Kalsarong bangge, ang pagasin na kalsarong bangge. Ang kalaban, si ano, Ikaw, alin po, patang lalakagin, no? Para ako, dahil naman ako para ano doon. Si Mikey, kumbaga, puro pang diyaw, duman. Maliban ka, yaw sa akin, sugal ba yan? Ano mo katakan sugal? Para ako, sugal. Ano man ba? Matabay ko dito, pero maulit na. Oh, kasi yun. Hindi na papayag mag-inom. Ginagawa ako, pero hindi na. Dahil mag-inom na ako yung tarok ko. Kaya na lang, parain. Ano na si, ano? Agyak na ito. Ano na si, ano na? Kaya naman. Trabaho na? Kaya ba ka nasa pagtarap kayo mo? Tumaabot nito. Tumaabot siya. Dahil naman dyan. Ito? Dahil naman talaga sa lugaw. Dahil naman umilut talaga sa kanya ito. Hindi ako sabi ko na umaabot mo. Kasama ko ako. Libor! Gamit ka mo? Ano mo na naman? Diba mo kung ang pagsiba? Sige na mo. Ano ka mangyayangit ka? Ang mamanya.
bata. Lubog, saray. Lubog, na hindi ka pa nga. Saray, lubog. Diba? Kaya ang tawag pag Ay, pugi ini. bata, pagkaon. Di ka na ba? Ay, pugi. Araman na natin, mga problema na mga Kada pa pag Paano pagkasibo mo? Dalawang kilo ba? Ini lang ini. Saray. Ibubuk ay ining turing mo ba saray. Bante din. Balik na. Na. Ikaw, wala. May 20 ka dyan, boss? 20? Malibor mo lang, sana. Malibor. Ayan, dito. Ayan. Huwag kayo dapat din ako sa saray.
Meron kang tubig dito. Meron kang tubig. Pinaka doon. Ha?
Amo yung bante. Ha? Ayaw pala. Nanganan sa dimensya.
ano. Ganaw ko kayo. Ano kan? Ano mo pag-matapin? Iyo la ba diyan? Okay. Ano pag pinupan magpinta? Ano yun? Minsan, Kabagayo. comfort, kita comfort. Ito, bubog. Ha? Ha? Hindi pa daw. Ha? Bobo. Ano ba? Ito no, 600 grams. 600 grams. Sira.
Hiramon mo na. Ay, baba doon. Ano naman sa
Boy, boy, sarap boy! Ito na naman. Ito na. Hindi, aga.
Karin. Ay, ito na. Wala pa ka po yung. Ay, hindi ka ba nga? Inirin mo, mga alis na first year, babara ba? Hindi, masaya ka mga ito mo. Hey! Nabukusin daw mo sa Ganmart. Oo, mga kapong po. Pero ba yun, Kelly pa? Sarap. Wala! Jerry, ako na magtugan. Uy, si Dito. Kaya na. Ikaw daw, kasi mga Uy, baka! Oh, sir, boy! Boy! Ito ba? Punta, hanap isang kilo. Bullshit. Kumbaga nga, paduman ikaw. Tawa mo sa naman ikera. Hindi ako kapanagsarak, nagaganyan ng tugaling tayo. Eh, gusto mo po. Dama, si Bobog. Ay, hindi. Ito ay, si Mark. Hindi na sila